Ay, tumama ang numero mo ah. Tinayan mo ga? Yung 1428? Ay, oo, wala ka gantaya. Ay, nangubra ako sa inyong puukan kahapon. Ay, akala ko na may kiwala at walang nalabas sa inyong bahay. Ay, kung sa ibang kobrador ka na, taya, ay ayos lang sa akin. Basta wag mo lang kakalimutan dyan sa iyong alaga Tumbok numero. na 100. Bo? Ay, tunay nga. Ay, butit na tayan mo. Abay, oo. Sa'yo lang naman ako hindi natama eh. Ay, ano ga naman, aray? Ay, magaling ka naman ko sa bayabasan binubula. Ay, baka mabaril pagkagayaw. Pagka nakapit ko na, tataya na ako sa iyo. Tumbok na 300. Kaya naman na, aray. Ay, kung ikinataya na sa akin ngayon. Wala pang kabig. Kurdapya! Kaya naman nababaysot, aray. Ay, ayaw kang tumaya. Baka kakapit na ulit. Siete 15.